Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito po ay gagawa po kami ng Biko. At ito na po ang mga sangkap. 6 cups ng Malagkit sweet rice. Tapos 2 cups ng brown sugar. At saka itong 2 cans ng coconut milk. Yang tatlong ingredients lang po ang ating gagamitin dito sa ating biko. Ngayon po mga mamamayang, ang unang-una po nating gagawin ay ilagay po muna natin yung ating malagkit rice dito sa ating kaldero. At ngayon po ihuhugasan natin para matanggal yung mga alikabok. Ayan po, mga 3 beses nyo pong hugasan. At ang pang-apat pong sabaw ay yan na po ang ating gagamitin para sa pagluto nitong ating malagkit na rice. Yan, mga ganyan po karami. Pwede rin po gata ang ilagay ninyo sa inyong rice para mas masarap. Ayan na po, ito turn on na natin ang ating stove. Kung gata po ang ilagay nyo sa inyong sweet rice, maglagay rin po kayo ng tubig para maluto yung ating sweet rice. Pero yung sa amin, tubig po ang ginamit namin para po mas sigurado pong maluto. So ayan na, tatakpan po muna namin to. Tatakpan po natin ng mga 30 minutes. Tsaka natin i-check kung luto na ba ito. Ngayon po ay ganito na po ang itsura ng ating malagkit rice. Pahihinaan lang po natin ng konti yung ating stove para po maluto yung ating sweet rice. So habang hinihintay po natin na maluto ito ay tatakpan po muna natin ulit. Ngayon po ay paiinitin na po natin yung ating coconut milk para sa ating latik. Habang hinihintay po natin yung ating malagkit ay gagawa po muna tayo ng latik dito sa tabi. Ayan po, 2 lata ng gata. Pwede rin po yung fresh ang gamitin nyo kung meron po kayong fresh na gata dyan sa inyong lugar. Ngayon po, hihintayin lang natin tong kumulo. Tsaka tayo maglalagay ng brown sugar. At ngayon po, iluto na ang ating malagkit. Pwede na nating i-turn off ang ating stove. Kasi luto na ang ating sweet rice. Ayan po ang ating coconut milk. Hintayin po natin to na lumapot at saka medyo matuyo ng konti. Tsaka po tayo maglalagay ng asukal.
Ngayon pong medyo malapot na ang ating coconut milk, ay pwede na po tayong maglagay ng brown sugar. Two cups po ang brown sugar na aming ilagay. Ngayon po ay hintayin natin na medyo mas lumapot pa po siya ng konti. Saka natin ilagay ang ating malagkit. So ayan na po. Habang hinihintay po natin na medyo lumapot siya, ay hahaluin po natin to. Kung medyo nakukulangan pa po kayo sa 2 cups na asukal, ay pwede po kayong magdagdag. Depende na po yan sa inyo. Kasi iba-iba po tayo ng panlasa. So, kayo na pong bahala na maglagay or magdagdag ng inyong asukal kung medyo kulang pa po sa inyong panlasa ang tamis nito. Ayan po mga mamamayang. Tinikman ko po yung latik kanina, tapos tamang-tama po yung tamis. Ngayon po ay ito-turn off po natin yung ating stove. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay ang ating malagkit dito sa ating latik. Ayan na po. Ganyan lang po ang pagluluto ng biko. Yung iba sinasabi nila na hindi po ganyan ang pagluto ng biko. Pero ganyan po talaga ang pagluluto ng biko. Gagawa ka ng latik. Tapos lalagyan mo pa ng topping sa taas. Pero yung sa amin, hindi po namin lalagyan ng toppings. Kasi matamis na nga to eh. Kaya tama na ito sa amin. Kontento na po kami sa latik. Hahaluin po natin hanggang sa malagyan lahat ng latik yung ating malagkit. Masarap po ito para sa kalag-kalag. Dati noon ito yung hinahanda namin pag undas ba yun? Ganyan ang niluluto palagi ng lola ko. Tapos may pansit at bibingka. At kontento na kami sa ganun. Ayan, ang ganda na po ng kulay ng ating biko. Nagmukha na po siyang biko.
At saka ang bango-bango po. Amoy biko na talaga. Ngayon po ay isasalin na natin to sa isang malaking lalagyan. So, ayan po, ipa-platin lang po natin yung ating biko. Ito na po mga mamamayang ang ating biko. Medyo mukha po siyang maputla kasi hindi namin binuhusan ng latik sa taas. Yung iba kasi pag nagluluto sila ng biko ay binubuhusan pa nila ng latik doon sa itaas. Kaya masyadong makulay yung kanilang biko. Pero ang tamis-tamis na nun pag ganun. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.